Hi, good evening. Welcome to our midweek service. Tonight we'll talk about purity, Ano ba? Ibig sabihin ng sinabi ni Paul sa kanyang advice kay Timothy uh, na maraming kabataan actually ang life first nila ito. Uh, don't let anyone despise your youth. Huwag mo daw hayaan, Tim, na uh, sabi ni Paul na Look down kanila kasi bata ka o no? hamakin kanila dahil kabataan ka lang. But set an example for the believers. Maging magandang halimbawa ka sa mga mananampalataya. In speech, sa iyong pananalita, in conduct, the way you live your life, in love, sa pag-ibig, in faith, sa iyong pananampalataya, at in purity. Tiningnan ko tuloy. Ano ibig sabihin ng purity sa internet? Ang purity daw is the absence of impurity or contaminants in a substance. Okay, so pag walang contaminant, pure. Naalala ko tuloy yung, ano, yung alcohol. Yung commercial nila, 99.99%. .99%. no? It kills 99.99% nine .99 daw ng bacteria. Hanggang ngayon, may matinding katanungan na bakit hindi daw mapatay-patay yung 0.1% na bacteria na yun. Ano, gano'ng bakalakas yun? dapat daw hindi mapatay patay. Anyway, malik tayo na sa purity. Meron ka bang magandang ipin? Do you have a good teeth? Kasi uh, sabi ng dentista dito, sabi niya bumili daw ako ng water pick kasi brushing alone will not clean your teeth. No? Nagulat ako nang ginamit ko yung water pick pagkatapos ko mag-toothbrush, ba pwede pa pala mataming matanggal at malinis ang mga contaminants. So, importante na kahit saang bagay, tanggalin natin yung contaminants, yung pwede makapagpaan pure sa isang bagay. Kaya nga ngayon, eh, mabentang mabenta yung mga wipes, yung mga alcohol, no, kasi para matanggal yung contaminants. If God were to x-ray your life, would any secret impurity be revealed? No? Kung i-x-ray e yung ng Diyos yung buhay mo, meron bang lalabas sa contaminants? Alam niyo, today, sa ngayon na kagaya noon, noong unang panahon, as much as it was during the time of the early church, Christians have always struggled with the important issue of purity. Bakit? Sa panahon ngayon, 80% pala ng mga Americans age 18 to 29 had already involved themselves in premarital sex. Same stat for those who goes to church. For those who goes to church, at hindi nag-church. So, kaya sinulat ni Paul, ano, pinaalalahan na niya yung mga taga-Korin. Sabi niya, run from sexual sin. No other sin is so clearly affects the body as this one does. Ang wala na daw ibang sin na talagang directly apektado ang katawan mo. Pagaya ng sexual sin. For sexual immorality is a sin against your own body. Don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit? who lives in you and was given to you by God. No, hindi mo ba naisip na diyan nakatira yung Diyos sa'yo? Siyempre, ayaw niya nang ikapit pa sa puso mo, sa katawan mo. Kasi yan yung templo niya. Okay, sabi niya, You do not belong to yourself, for God bought you with a high price. Di ba nang tinanggap ko siya? Binili ka na niya eh. Binayaran niya na ng banal na dugo ni Jesus Kristo. So, you must honor your God with your body. Kaya sabi ni Paul, you need to run from sexual scene. Paano ka ba tatakbo? Tatakbo ka ba kagaya ng maraton na pacing lang, walk, jog, walk, jog, 2 hours, 3 hours, 6 hours, 8 hours? Hindi. Tumakbo ka daw ng parang hindi ka kasali sa maraton, kundi kasali ka sa isang sprint. Ang mabilisan. Nalala ko nga eh. Sa, uh, pinag-uusapan yung mabilis sa pagtakbo. Nung ako'y naging Christian, naayahaya kami sa isang Uh, kainan or fiesta sa Batangas. At uh, pagkatapos namin kumain ng mga kaibigan ko, naglakad-lakad kami sa sa ano sa beach para matunawan. Habang naglalakad kami, napag-usapan yung water baptism. At uh, bigla ko naisip at uh, sabi ko, Yeah, I, kailangan ko i-publicly declare pala si Jesus as my personal Lord and Savior. So right there and then, nagpa-baptize ako. So nilublub nila ako, in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit, inahon, biglang lumabas. No? Habang nagpapalakpakan kami, lumabas yung isang malaking ahas mula sa dagat. Sa so sobrang takot namin, nagtakbuhan kami papuntang pang Parang 5 to 10 seconds lang yata namin tinakbo. And uh, tawa kami ng tawa kasi nabibiroan kami. Yun na daw yung demonyo lumabas sa katawan ko. <laughs> yung ahas. Pero ang tanong, bakit kami tumakbo? Kasi may panganib. There is danger. Pwede kami matuklaw. Pwede kami magkasakit. Pwede rin kami mamatay. Ganun din yung sinasabi, sinasabi ni Paul. No? Run. Run. Kasi may panganib. Pwede kang magkasakit. Pwede kang mamatay. Alam nyo, immorality is like a time bomb. A time bomb about to explode. Actually, it's not a matter of how, it's a matter of when. At nga, special mention sindo. Kasi even you lose your salvation. Pag masyado kang na, na, baga na, trap dito, it will destroy you inside and, and, and also the people ilang Sisirain ito. Pasasabugin niya na parang time bomb our bodies, sabi nga ni Paul, being the temple of the Holy Spirit, should be used to bring glory to God. No, gamitin natin na makapagbigay glory sa Diyos kasi nga, diyan siya naninirahan sa puso mo. Ayun na may kapitbahay. Gusto niya, siya lang ang nag-occupy ng na katawan mo. Ayon because of sexual immorality, many leaders have plummeted. Civic leaders, political leaders, business leaders, Uh, religious leaders, lahat ata ng klase ng leaders na panood na natin sa TV sumemplang sa sexual immorality. Many families have been destroyed. Kanta pa nga yan eh, noong 70s ba yun? Kayo rami ng winasak na tahanan. Nako. And countless individuals are trapped in sexual addictions. No, because of sexual immorality, either naging prey sila or naging predator sila and some became yeah victims of sexual abuse because of this thing. Ano ano ba to? No, simple lang naman yung pamantayan eh. Kasi we need to understand, ang sexualidad ay magandang bagay na regalo sa atin ng Dios. May regalo niya sa husband and wife na enjoy, no? ah uh, na enjoy at the same time for procreation at the same time it will bring glory to God. So, isang bagay na hindi ka magkahihiya na gawin mo sa harapan ng Diyos kasi regalo niya to You're just enjoying your gift. Pero, kapag ang isang bagay, kahit anong justify mo pa, na sa puso mo, alam mo, hindi kaanya-anyaya gawin sa harapan ng Diyos, na hindi siya matutuwa. Yun. Yun ang sexual immorality. So, kahit mag-disagree ka sa mga nakasulat na yan, or hindi, eh, tingnan mo laki yung motibo ng puso mo ang sinasabi sa salita ng Diyos. Flee from this sin as you would flee from real physical dangers. Kagaya nga ng pagtakbo namin sa ahas. Kasi may danger. Pwede ka masaktan. Pwede ka magkasakit. Pwede ka mamatay you need to run. Sexual sin can be insidious. Pwede pa unti-unti yan. Addictive yan. Progressive yan. Hindi ka naman yan bibiglain eh. parang cocaine yan. Parang marijuana yan. Unti-unti kang magiging addicted. Parang paninigarig yan. Parang pag-inom ng alak. The Bible contains stern warning against it. Alam niyo, maalala ko tuloy yung kwento ni Theodore Robert Ted Bundy. He was an American serial killer, rapist, kidnapper, necrophile. Ibig na necrophile, yung mga patay. Now, who assaulted, he assaulted mur and murdered numerous young women and girls during the 70s, possibly earlier. After more than a decade of denials, he confessed shortly before his execution to 30 homicides committed in seven states between 1974 and 78. the true total remains unknown and could be much higher. Now, si Bundy was regarded as handsome and charismatic. Yep, hindi lahat mga anghel ay mabuti. <coughs> Now, mukha daw siyang handsome and charismatic sa kanyang mga young female victims. Ito yung mga traits he exploited in winning their trust He typically approached them in a public place in public places, feigning an injury. Kunyari, na injured siya, papatulong, o na disabled siya, o na impersonate siya na authority, authority figure, gaya ng police, doctor, or lawyer, whatever. Na mawuwin yung trust mo. Bago niya i overpower at i assault na no, sa secluded location yung kanya mga victims. He sometimes revisited his secondary crime scenes for hours at a time grooming and performing sexual acts with decomposing corpses he decapitated at least 12 victims and kept some of the severed heads in his apartment for a period of time as mementos on a few occasions he simply broke into dwellings in the dead of the night and bludgeoned victims bludgeon victims as they slept. Siya, si Ted Bundy. Pero tinanong siya, no? paano daw nagsimula yung kanyang addiction sa, sa, sa sex? Sabi niya, nagsimula siya, matalas siyang pumunta sa isang parang uh, convenience store, bumibili siya ng parang, nagbabasa siya doon ng, uh, ng mga uh, magazines no, for adults. Sa loob lang ko, what? Doon lang siya nagsimula, no? Big things starts from small beginnings. Ang lalaki ng mga crime na ginawa niya. Pero doon lang siya nagsimula sa patingin-tingin na hindi pa hardcore porn. E eh, samantalang sa present age natin ngayon, just one click, kahit anong edad ng bata, pwedeng makapanood ng hardcore porn sa internet. Yep. E imagine mo pa yung pinagsimulan lang ni Ted Bundy. Kaya Nako, mag-iingat po tayo. No, sabi dito, or do you not know what wrongdoers will, or do you not know that wrongdoers will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither the sexually immoral nor idolaters, nor adulterers, nor men who have sex with men, or thieves, nor the greedy, nor drunkards, nor slanderers, nor swindlers will inherit the kingdom of God. Kung titingnan niyo po, hindi lang binanggit ni Paul dito yung about sexual immorality na kagaya ng mga adulterers, men who have sex with men. Binanggit niya rin, ang ah, hindi mag inherit ng kingdom of God yung mga pati yung mga idolaters, yung mga magnanakaw, yung mga kanid, yung mga, mga lasenggo na na masisira ang buhay nila dahil sa alak, dahil sa alcoholism, yung slanderers, no? swindlers, panloloko, chismoso, chismosa, maninirampure, whatever, fake news, whatever, will, will, they will not inherit the kingdom of God. Pero sa verse 11, sabi ni Paul, and that is what some of you were. So past tense na, tapos na, nangyari na yan sa buhay nila. Kasi binago na nga sila ng Diyos eh. May good news eh. But you were washed. Tinugasa na kayo ng dugo ni Kristo. You were sanctified. Ginawa na kayong banal. You were justified. Tinimbang na kayo ng sapat. In the name of the Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God. So, ang maganda kay Paul, nilahad niya. Ito yung mga kwalifikasyon ng mga tao or uri ng mga tao na hindi po pwede makapasok pero, yan kayo noon. Lahat tayo, yan tayo noon. Pero, gasa na tayo, sinactify na tayo, ginastify na tayo. Basta tanggapin lang natin si Kristo bilang Panginoon at nakapagligtas. As soon as you realize kasi, you are being tempted, choose to run. Takbo. Hindi maraton. Okay? Maraton matagal yan eh. Sprint kagaya nito. Takbo na mabilis iwas lang. So, practical tips, paano natin ito gagawin? Check your computers. Okay? Check the computers of your children. Kagaya na sabi ko, si Ted Bundy nagsimula lang sa mga, you know, soft porn pa lang yan. Siguro mga nakabating sa lang yan ng 60s and 70s. Pero ngayon, just one click away. Okay na. Makikita na ng mga anak niyo lahat ng hindi dapat makita. Lahat ng klase ng sexual immorality mapapanood nila sa porn. Alala ko tuloy si David. No? Although wala pang computer si David noon, pero <laughs> karoon siya ng problema. Even David, who is called the man after God's own heart. Wow, ang pinakamalupit na title to. Eh. Kasi siyempre, di ba, uh, Madami yung mga titulo eh. Kagaya ng Eight Division Champ, Manny Pacquiao. You know? yeah, mga titulo yan eh. Mga kumbaga, mahirap abutin di ba kaya undefeated Floyd Mayweather di diba? or uh, mga titulo na kagaya ng uh, the most uh, the richest person in the world or whatever title pero kahit anong titulo pinakamatinding titulo kay David the man after God's own heart ang ganda ang sarap gayahin yan. pero imagine kahit si David na tinawag ng the man after God's own heart sumemplang din dito sa area na to, sa sexual immorality. He fell into immorality sometime in his life. O tingnan niyo sa 2 Samuel 11. During a time kasi, when as king of Israel, he should have been out on battles, David chose to have other men to do his job. His job. Ang problema kasi, naging idol si David. Ay mag-iingat tayo, lalo na sa mga idol times sa panahon ngayon, lahat ng tao naka-quarantine. Diba? So mag-iingat tayo na ang devil, no. Kaya ang play ano daw eh, uh, devil's playground yung idleness. Kasi it was the time that uh, temptation came, no. It what I'm sorry, napabulol ako. it was at this time that temptation came. Oh, he allowed himself kasi to be tempted and even drew near to it hindi niya na kailangan itemp na lumapit pa siya. He soon fell and as a result, his heart was broken. God took the life of his child and the kingdom was split into two. Just as David, we all have our weaknesses. Pinapakita lang dito sa salita ng Diyos, wala talagang malakas. Lalakas lang tayo kung meron Diyos sa puso natin. Alala ko nga, minsan, kakanda ko ng training sa isang uh, probinsya. And uh, uh, after the training, nandun ako sa, sa room ko, sa hotel, sa hotel room. And then, uh, madaling araw, uh, uh, gumagawa ako ng uh, next module for the next day training. Ang uh, pinupuyat ko siya, biglang may kumatok. Tapos, uh, nagulat ako, sabi niya, Sir, mangga po. Sabi ko, daling araw, nagtitinda ng mangga. So, tumawag ako doon sa uh, reception. Sabi ko, uh, report ko lang sa inyo, may nagtitinta ng mangga na madaling araw. Uh, baka makaistorbo sa mga natutulog na guest. Tapos sabi niya, anak ah, ko, sir, sige, magpapadala kami ng security. Papa, uh, papaalisin namin. No? Kukunin namin yung babae. Kasi, uh, actually, code po yun. Ibig po sabihin nun, sir, manggamit po kayo. It's a prostitution code pala. No? And, uh, Pwede ko naman sabihin, o oh, sige, uh, okay lang, sige na, ayaan mo lang. Pwede naman ganun eh. Pero you need to choose to run. no? Kasi pag, uh, pag hindi ka tumakbo, baka bumili ka ng isang kain ng mangga. What I'm trying to say is si David nga sumembrang, tayo pa kaya? Tayo pa kaya? kaya hindi naman tinatawag na God's after own heart. Diba? Although yun ang goal natin, pero mahirap, mahirap siyang tanggihan. Kaya, ba, temptation pa lang, talikod, takbo. Alam nyo, sensuality in whatever form, a model on a billboard, or takbo, di ba? Parang, pagtingin mo, tingin na sa iba. An email message from your ex, delete mo na. Or an indecent proposal at work, Tawa ka na lang, alis. These are all temptation that we cannot fight by our own will, power alone. Kailangan mo ng Diyos. Kailangan kasi yung presensya ng Diyos nandito sa puso mo. Kasi kung wala, mahirap. I should know. Madami na. Madami akong kilala. Kasama na ako. Madami naging problema dito. Kaya, naniniwala ako Totoo sinasabi ni Paul. Run from sexual sin. We simply must flee. Uh, flee. Wala nang dahil-dahilan pa. Takbo na lang. Iwas. Pwede kasi. Pwedeng pwede. Basta humingi ka ng tulong sa Diyos. Now, another practical tips, no? Uh, women, you need to keep your dress modest. Eh, we can choose whatever dress we want, eh, gusto namin to eh. Kung baga, okay naman yun. Wala naman talagang problema. Kung baga, problema na yun yung mga nakatingin. I agree with that. But, you need to understand, your manner of dressing is also a form of worship to God. Basta kung ang suot mo sa palagay mo sa harapan ni Kristo ay kanya-anyaya. Then go ahead. Wala nang babawal sa'yo. Pero alam mo sa puso mo na kung meron kang pagkukulang. No? Uh, meron nga akong nakasakay sa jeep na uh, may kliyong kanyang suot na miniskirt and uh, pinu-pull down niya pinu-pull down. So, uh, siyempre, kapag ka merong isang bagay na gumagalaw o ko sa peripheral vision mo, mapapatingin ka. Tapos, and then eventually, pag nakita mo lang pala na babae, nagpu-pull down ng miniskirt, then you look the other way. Pero syempre, since yung ibang mga pasero, mapapatingin sa kanya kasi nga, pull down siya ng pull down na kanyang palda. So, ngayon, she's parang telling it to the other people na bakit kakit kayo tumitingin. No? Although wala siya sinasabi, pero yung expression ng mata niya, yung kilos niya, yung pagsusungit niya, parang sinasabi niya, ba't niyo ko tinitingnan? Una-una, wala -una, naman nagsabi sa kanya na mag skirt siya at i-pull down niya nang i-pull down. <laughs> eh, ayaw mo pala nang nakikitaan ka. Eh, In the first place, ba't ka minus miniskirt? Right? Ang sinasabi dito, be modest. Hindi lang naman mga babae, pati rin yung mga lalaki. Di ba? I mean, modest po mo, po matatawag na nakalaglag na yung, yung salawal, nakalaglag na yung mga pantalon na halos kita na yung kuyukot ng iyong, at pati yung brief mo ay kita na. I mean, be modest. Ano ba yung modest sa harapan ng Panginoon? Hindi ka lang hindi ka lang bago, hindi kailangan branded. What I'm saying is be modest. Tsaka sa mga babae, pinapaalala natin maging modest. Kasi alam niyo rin na men are visual. So, being modest in your dress, it will help them by not tempting them. Okay? So, makakatulong kayo sa mga lalaki. Ngayon, hindi naman justify na na dinidiktahan kayo ng mga lalaki. No, no, no. You, you, ang first and foremost na, na goal niyo is to glorify God sa pananamit niyo. <clears throat> pangalawang magandang resulta naman, makatulong kayo sa mga lalaki by not tempting them. Okay? Kasi we need to understand temptation is an invitation. Okay, clarify natin. Temptation is not a sin. It's an invitation to sin. Yung mga na babae, example, tinignan mo, it's maganda siya, na-appreciate mo, walang problema. Walang temptation, walang sin Okay, may dumaan na babae, maganda siya, sexy, tinignan mo, na-appreciate mo. Pag, pag tingin mong ganun, tumingin ka sa iba, you were tempted, hindi mo na siya binalikan. Pero pag tinignan mo ulit, yung second look daw, yun na yung temptation. Yung first look, ah, sorry, yung first look, temptation, yung second look, yun ay yung same. Kaya kami mga nagbibiro, tatagalan na daw, lalang daw nila yung first look para hindi sila mag-seen. You need to understand na God look doon sa motibo ng puso natin. Hindi sa how many times you look. Okay? So, yung dinitranshate lang natin. Ano yung temptation? Tsaka yung sin. Alam niyo ba, purity begins in the heart as a desire to please the Lord. Kaya nga kahit na tingnan mo siya, nagmatagal sa first look mo at i-justify mo yon na temptation lang at hindi sin. Ito yung sagot dyan. Purity begins in the heart as a desire to please the Lord. If your heart does not belong to the Lord, ito na. It's difficult to be pure. That's very true. If your heart does not belong to the Lord, it's difficult to be pure. Kasi purity It starts in the heart. And then, uh, heart issues and purity. So make the choice to consecrate your mind, heart, and body to the Lord. So it's a choice. It's your free will. So if I were you, make the right choice to consecrate your mind, heart, and body to the Lord. Nimbawa. Time is a remote. Do you spend time watching movies? TV shows or reading literature that promote compromising behavior? If the answer is yes, balik ka dun sa pinag-uusapan natin kanina na heart issue. Diba? Sabi dito, if your heart does not belong to the Lord, it's difficult to be pure. Purity is a battle in the mind, so be careful with what you expose yourself into. Madami na pwedeng i-present na mga TV na palabas na para ano naman 'yan eh family oriented naman 'yan. So maganda naman uh, hindi wala namang masamang panoorin niya. Ya, yeah, mare, libre naman 'yan sa TV makikita mo. 'Di ba? Pero ano yung motibo na na tinuturo sa mga bata? may purity is just as much battle for women as to men. Maka akala kasi natin na may problema lang dito sa sexual purity ay mga kalalakihan. Hindi to understand, lalo na ngayon, we are a visual generation. Statistics shows one-third of porn website visitors are women. Yep. Yeah. One out of three. Dalawa lalaki, isa babae. Also, 60% of men and 40% of women in some point of their marriage will have an affair, sabi ng statistics. May biro nga, if your boyfriend wants his breast, thigh, and legs, then tell him to go to KFC and get a volume meal. Ayan. Ano sa mga kabataan? Ano sexuality is a beautiful gift from God. Tingnan naman natin yung sexuality sa perspective ng Panginoon. Okay? Walang una, this is a beautiful gift from God. Pangalawa, sexuality must be learned sa bibig ng pastor, sa bibig ng magulang, sa bibig ng simbahan, hindi sa bibig ng kaibigan, hindi sa bibig ng mga stranger, hindi sa bibig ng mga bagong kakilala sa bar, hindi sa mga bibig ng mga mapagbuyong barkada. Dapat tayo ang unang nagtuturo ng sexuality sa bata. Kasi sexuality is a beautiful gift from God in the context of marriage. no? Sabi nga, Now, flee from youthful lust, 2 Timothy 2.22, and pursue righteousness, faith, love, and peace with those who call on the Lord from a pure heart. Ganda, di ba? So, it's a beautiful gift. Regalo ng Diyos sa mga mag-asawa lamang. So, kung gusto mo makatanggap ng... Tagalog ito eh. Naku. Manalangin ka na kung sino yung ibibigay sa ina, Lord, ng Lord na mapapakasawa. Ask God to change your heart to love what He does and hate what He hates. I like this ano, uh, uh, statement. na no? Tayo daw ay manalangin sa Diyos at uh, sabihin natin sa Kanya na, Lord, bigyan mo ako ng puso. Bagoy mo yung puso ko na mahalin yung mga bagay na mahal mo at uh, kamuian, yung mga bagay na kinakamuyan mo. Kasi ang Diyos kasi may standard. Okay, may standard siya. May standard siya ng sexuality, may standard siya ng purity. Okay, ang gina... Aside dun sa standard na yon, yung mga gawa-gawa nating standards, kagaya, oh, free love, or, ano mo yun, share the love, di ba? Or, let's, uh, ano mo yun, I'm, I'm, I'm born this way. I mean, ito yung mga ginawa nating standards. Hate niya yun. Ang panalangin natin, pagwin yung puso natin, nakalimutan yung mga standards na ginawa natin na bestiality is okay, adultery is okay, homosexuality is okay, masturbation is okay, pornography is okay. Those are all standards na kinreate natin para kumita ang mundo, para maging negosyo, para i-satisfy yung design ng flesh natin. He hates all those things ang sabi ng sabi dito, ask God to change your heart para mahalin ko ano yung mahal niya at kamuhian yung mga kinamumian niya. Let us guard our hearts and hide God's word in it so that we might not fall into sin. Yun yung sekreto na hindi naman talaga sekreto. Karga mo ng salita ng Diyos yung puso mo and then mapapalayo ka sa mga bagay nito. Pero expose mo gabi-gabi yung sarili mo And then, nahanapin mo pa itong hindi ka na kailangan itemp, hahanapin pa. Kasi this is a heart issue. You change your heart, you change your perspective, you change your friends, you change your focus, you change your direction. And you change your perspective about sexual immorality, about sexual purity. May paalala nga din si Paul na no? sa 1 Corinthians 7, 2-5 but since sexual immorality is occurring, no, since laganap na daw ang sexual immorality, each man should have sexual relations with his own wife and each woman with her own husband. In other words, sabi ni Paul, stick to one ka lang, bro. So, isa lang, sister, isa lang. Isa lang ang asawa, isa lang ang uh, wife, isa lang ang husband. The husband, sabi ni Paul, should fulfill his marital duty to his wife. And likewise, the wife to her husband. Okay? The wife does not have authority over, over, over her own body, but yields to her husband. In the same way, the husband does not have authority over his own body, but yields to his wife. Verse 5: do not defraud each other. So, so, may need si mister, ibigay ni Mrs May need si Mrs ibigay kay mister. Bakit? Kasi this is God's will. Huwag daw i-deprive ang isa-isa. Okay? sa so, malinaw. May kasunod pa yun. Do not deprive each other except perhaps by mutual consent. Kung nagkasundo kayo. Kasi for a time so that you may devote yourselves to prayer or fasting, whatever. Then come together again. Okay? so that Satan will not tempt you because of your lack of self-control. Ayan. Kaya nga, nako, hindi advisable din na magkalayo kayo madalas na mag-asawa kasi matetempt talaga kayo. So, I think ito sa sinabi dito kanina na the husband should fulfill his marital duty to his wife and likewise the wife to her husband. No, do not deprive each other. Hindi ibig sabihin naman dito na i-abuse mo naman yung wife mo o yung wife i-abuse yung husband. Hindi. May mutual consent kayo at everything ginagawa nyo sa harapan ng Diyos na, kumbaga, na, na you're free and you're enjoying the gift. Alam nyo, mga katulong din, ano, isa sa mga malakatulong sa paglago personally para sa akin is uh, belonging to a life group. So, you must belong to a life group with whom you can be accountable with, uh, with can, um, Uh, can, can greatly help you to remain pure. Kasi in a life group, madalas sa pag-usapan yung salita ng Diyos. Madalas ma-remind ka. So sa life group, uh, lumalago ka, nadi-disciple ka. At sa life group, uh, narirealize mo yung mga mali mo habang nakababad ka sa salita ng Diyos. Kasi sabi nga ati kanina, heart issues yan eh. Kapag ka punong-puno na yung salita ng Diyos yung puso mo, mahirap ang makapasok yan. Pero kapag ka, I mean, gutom ka sa bread of life, eh, talagang hindi na may hirapan makapasok yan. Easy-peasy yan. Kung papasok at papasok yan. Pero, kung ma-attend ka ng life group, palaking tulong talaga ang life group. Kasi makapag-identify ka sa problema ng mga life group mates so matututo ka sa mga, mga experiences nila. At uh, matututo ka rin no, na improve pa yung sarili mo spiritually. Blessed are the pure in heart for they shall see God. Kaya nga, Ayon sa Matthew, sinabi, Matthew 5.8, sinabi ni Jesus yan. Kasi nga, heart issues to eh. The price of fleeing immorality no? and pursuing purity ay eh, seeing God. Kapag pure ang heart mo, pwede mo daw makita ang Panginoon. May bonus. May pwede mo makita. Eh. Alam, mahanap mo yung presensya ng Panginoon na kung saan may kapahingahan, na kung saan may kapayapaan. You need to focus on Jesus and He will give you the grace to overcome temptation. If you will focus to yourself, if you will, focus, ah, kaya ko to. Ah, wala ito. Oh, wala naman akong ginagawa masama eh. Ah, kaya ko to. Sigurado, semplang ka. Ano naman ebidensya mo, sir? Si David nga, pinag-usapan na natin kanina, after God's own heart ang lupit na ng title. Just Tayo pa kaya. Kaya focus on Jesus. And He will give you the grace to overcome your temptation. Huwag tayo umakulit. Okay? Pure heart. Heart issues to. Pag nasa puso mo, Panginoon, naulit ko, mahirapan makapasok. If you're like David, and have fallen into a struggle with immorality, don't despair. Don't, don't despair. God loves you, and wants you to come to Him in repentance. Yun yung ginawa ni David agad eh. Di ba? Uy, na-realize ko mali ako. Sinabi ni Nathan, ikaw yung yung magnanakaw niya. Ikaw yung masamang tao niya. Kaya ni David, patira pa. Umiyak. Umiinang tawad. Dapat ganun yung puso natin. Psalm 51 is a prayer of humbling oneself before God in repentance. No? Sabi sa Psalm 51, Create in me a pure heart. Bakit ba bangkit ka ng bangkit sa about sa heart, sa heart, sa heart? Kasi nga, heart issues ito. Kapag tama ang puso mo, kapag lahi ka nakafocus sa Diyos, kapag babad ka salita ng Diyos, mahihirapan makapasok yun lang yung sekreto nun. Mahihirapan. Pero kung malayo ka, gutom ka sa bread of life, hindi ka, gut, hindi ka kumakaya ng bread of life, hindi ka kumakaya ng salita ng Diyos, hindi ka ng Bible study, hindi ka nag-church, hindi ka nakikinig ng mga podcast, hindi ka, na, hindi ka nagbabasa ng Bible, as in wala kang feeding, tapos ka, sigurado papasokin ka. Easy peasy sa, sa kaaway. Easy peasy. Hindi ka niya na kailangan itemp. Ikaw na mismo maghahanap. Bakit? Kasi nga, In the pure ang heart. We need to have a pure heart. We need to ask God to create a pure heart in us. Tingnan natin, no? Sabi dito, Psalm 51, Have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgressions. So humihingi siya ng nagre-repent siya, no? wash away my wash away all my iniquity and cleanse me from my sin so kumbaga uh, inestablish na yung kapangyarihan ng Diyos yung ginawa ng Diyos na yun lang just lang yung dugo lang ni Kristo ang makapag-wash away ng mga iniquity makapag-cleanse ng kanyang kasalanan as inaamin niya sabi niya for I know my transgressions alam ko yung kasalanan ko and my sin is always before me. No, ito yun yung tao nag-humble down. Ito yun yung create ng bagong puso. Eh. Hindi yung puso na meron ka ngayon na napakatigas, napaka-selfish. Ito iba. Ito yung puso ni David. Eh. At ito yung puso na pinapagaya sa atin. Sabi sa verse 4, Against you, no, na-establish siya sa'yo o Diyos. Kaulang sayulang. You only have I sinned and done what is evil in your sight. So you are right in your verdict and justified when you're judged. Alanyo, if there's one thing uh, uh, encouragement ko for tonight, be a spiritual virgin. Puede. tanggapin mo lang si Kristo bilang Panginoon mo at kapagligtas. You can be a spiritual version again. Lilinisan ka. Papatawarin ka. Uhugasan ka. It's a justify ka. Just come to Jesus who has paid for the penalty of your sins on the cross. Kung ikaw yan, accept Jesus as a personal Lord and Savior kalimutan mo na yung mga ginawa mo mali. At sabi niya, yung promise niya, I will be with you. I will not leave you. No, you will be with me. Mamumuhay tayo lang magkasama. Wala ngayon. Yung eternity mo will start now. Sa tanggapin mo lang siya. Pangako niya, kapayapaan sa puso mo. Pangako niya, magandang buhay. Pangako niya, Uh, uh, kaya mong labanan lahat ng temptation na darating sa iyo. Just accept it. No? You can be a spiritual virgin. Alala ko, as I end, yung tinatawag na law of impenetrability. Sabi dito sa batas na to, no things, no two things can occupy the same space at the same time. It's a law. Ibig sabihin, batas yan. Parang law of gravity. Pag uh, pin pinabagsak mo to, pag mo to, mabagsak. Kasi law of gravity. Wala magagawa doon. It's a law. Meron ding law of impenetrability. No two things can occupy the same space at the same time. Ang focus sa'yo ng Panginoon, maging pure ka. Parang yung tubig na to, pure. No? Hindi siya, wala siya contaminants. Ngayon, yung mundo, sexual immorality, yung greed, yung lahat ng mga kasalanan sa mundo, pipilitin ipasok sa inang enemy yan. So imagine yung bottle of coke, bubuksan mo, ipopour in mo doon sa pure water. So ano magiging gula niya? Obviously, magiging darken yung color ng water. So meron ng contaminant. Hindi na pure water. Right? Eh, since ang maganda dito, kahit ang intention sa ng Diyos ay maging pure water ka, meron siyang uh, kumbaga rescue mission. Ang gagawin niya, itatapat kanya sa gripo kung saan source of living water na non-stop magpo in sa tubig na darkened na because of the coke. So kapag ang water na yan na merong coke, tinapat mo sa gripo na endless yung water, no? Papasok doon sa baso. Since meron ang law of impenetrability, no two things can occupy the same space at the same time. push out niya lahat ng contaminants ng Coca-Cola palabas hanggang sa maging pure water siya ulit. At hindi matatapos yon kasi a uh, source non-endless in faucet. Yun yung living water. Yun si Jesus. Kaya kung papapasukin mo lang siya sa templo, no, sa tahanan niya, yung katawan mo, sa puso mo, no, ipupush out niya yan, yung contaminant sa katawan mo at magiging pure ka ulit. So, being a spiritual virgin is very, very possible. Magandang gabi po. Tayo po ay manalangin. Maraming salamat po sa pananood sa pakikinig at uh, na ko po kayo na panoorin niyo kami every Wednesday, 7 o'clock ng gabi. And uh, every Sunday, 10 o'clock ng umaga habang naka-quarantine po tayo. Let us pray. Heavenly Father, thank you Lord God for making us pure, for cleansing us, for purifying us, for justifying us, for washing away our sins, for making us a spiritual virgin. Thank you for the law of impenetrability. For you will push out the contaminants in our body, in our hearts. Lord, we know that this is a heart issue. We pray, Lord God, that uh, I pray for those people who want to accept you as their personal Lord and Savior. I pray, Lord God, for those people now who want to rededicate their life again to you, Lord God, and be a spiritual virgin and start a new life with you. Start a great life with you, Lord. A cleansed life, a purified life, a justified life. And I pray also that uh, you bless your people. Hallelujah. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. And the Lord turn his face toward you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. God bless you guys. Happy midweek. Maraming maraming salamat po sa pananood at pakikinig niyo. God bless you. I hope meron po kayo natutunan ngayong gabi. God bless you po.